iPhone 8 Plus in 2024. Worth it pa rin ba na bumili nitong phone ito? Marami sa inyo guys ang walang pera pero gustong magka-iPhone. And alam nyo rin na marami na talagang nagbebenta ng napakamurang iPhone 8 Plus ngayon. Especially sa mga Facebook Marketplace na mga second hand. Katulad na lamang nito na binili ko pa last year ng around 12K. Tapos ginamit ng editor ko na... Napakarami ng cracks. So kapag ibibenta ko to ngayon, napakamura na lang, di ba? So kapag meron kayong mga alam na mga t na nagbebenta ng iPhone, napakababa na lang talaga ng kanilang mga presyo guys. So the point is, okay pa ba tong gamitin ngayong 2024? Or kung worth it pa ba siya para sa inyong mga pera? Well, titingnan natin yan lahat ngayon dahil nga sasabihin ko rin sa inyo yung mga pros and cons kapag bibili ka ng iPhone 8 Plus this year. And we will start in 3, 2, 1. Let's go! Hey, what's up guys? I'm JP and this is JDN TV. Now, supposed to be, ipapag-giveaway ko sana to. Pero, yun nga, ang daming cracks. So, iba na lang. Now, start muna tayo dito sa kanyang build quality. As you can see here, meron tayong glass back, aluminum frame, and glass front. Ito po ay made of Corning Gorilla Glass. Kaya naman, matibay talaga sana to. Pero, dahil nga sa lakas ng pagkakabagsak ng... Pong edit Napakarami niya ng cracks dito, guys. May cracks dito sa gilid ng front and dito naman sa gilid ng back, 'o di ba? <laughs> Ibibenta na lang namin to ng 3K Ayan <laughs> ko lang kung merong mauuto Now, pagdating sa facts guys Etong phone to at yung iPhone 10 Ay yung pinakaunang iPhone na nagsosupport na ng wireless charging So kapag meron kayong mga wireless charger dyan Gagana po itong phone to. Oh, so guys, walang masyadong pinagbago dito kumpara sa iPhone 7 Plus kung sa itsura or form lang kayo magbe Dahil nga guys, yung iPhone 7 Plus ay merong aluminum back and ito naman ay merong glass back. So, yun lang talaga yung difference sa itsura nila. Meron pa rin siyang dalawang camera dito with its LD flash. Yung dalawang camera niya pala guys is pagilid. So, kapag bibentahan kayo ng iPhone 8 Plus na pag-anon, China po yun, mga peke. Oh, so napaka-effective pa rin talaga nitong Apple na logo na to. Kahit na iPhone 8 Plus lang yung gamit mo, magmumukha pa rin talagang mayaman. oo oh, di ba? Hello? Hello? Oo. Oh. Basta mayroon kang logo na ganito, guys. Matik agad. Makakahingi ka na agad ng number. <laughs> yeah, boy. So, kung gusto mong maging chicks, boy, bili na. <laughs> Sa baba, meron tayong charging port, speaker grills And dito sa right side, yung kanyang power button Dito sa left side, yung kanyang volume rockers and volume switch And dito naman sa kanyang earpiece guys, ay nagdodobol po ito as the secondary speaker So merong dual speaker itong si iPhone 8 Plus So pwedeng pwede po siya pang sound trip, sound trip Sa laki naman guys, halos magkaparasang sila ng Pro Max ko Mas lamang lang siguro ng konti itong Pro Max Pero overall, halos magkaparasang talaga sila pagdating sa size The only difference is, kapag binaliktad natin. O, oh, ba? Diba? Ang layo. Yes, guys! Ang lit lang! 5.5 inch Retina IPS LCD with 1080p Full HD Plus Resolution na mayroong 3D Touch and Home Button, which is this one. So, kapag yung pagbibigyan ninyo ay mahilig pa rin gumamit ng Home Button, guys, perfect na perfect po itong si iPhone 8 Plus dahil nga this is the last generation na mayroong Home Button. Para sa akin, okay na okay pa rin talaga yung display na tong iPhone 8 Plus except na lang dahil nga merong cracks. So, imbis na okay na okay, naging pangit na pangit. Kung makakabili kayo ng isang iPhone 8 Plus na merong magandang display, well, definitely, mag -e enjoy pa rin kayo sa isang napaka-vibrant, vivid, and napaka-ganang display, which is on par talaga kumpara sa mga smartphone ng mga Android ngayon below 8,000 pesos. Yung brightness nito is still good. Makikita at makikita mo pa rin yung mga details kapag kayo ay nasa maliwanag na lugar. And overall, okay na okay para naman para sa akin yung display itong iPhone 8 Plus. Ngayon, dahil nga 7 years na itong phone I'm pretty sure guys na most of the iPhone 8 Plus ngayon is napalitan na o di kaya naman na overused na yung kanilang mga display. So nagdedepende na talaga yon sa inyong mga unit guys dahil nga iba-iba yung mga unit natin ngayon pagdating dito sa iPhone 8 Plus. Plus, kapag pangit yung pinalit na display, pangit din, syempre, yung inyong magagamit. Kapag merong crack yung inyong display, mas pangit. Ngayon, performance naman. Pag-usapan naman natin kung kamusta na yung performance nitong iPhone 8 Plus. Well, guys, kung sinabi kong okay sa si iPhone 10, pangit naman siguro kung sasabihin kong hindi okay to. Dahil nga, parehas lang po sila merong Apple A11 Bionic chip with Hexacore CPU and Apple GPU. So, when it comes to gaming like Mobile Legends, 8 Pull, Pool and marami pang ibang mga games ngayon na sikat. Nako po, walang problema yan with the iPhone 8 Plus. Now the question is, wala pa ba tong problema pagdating sa ating mga downloads? Like mga updates sa mga apps? Hindi pa ba siya nagka-crash? Makakalagin ka pa rin ba? Well, yes guys. Ito ay updated ng up to iOS 16.7.5 which is hindi na latest ngayon dahil nga iOS 17 na tayo ngayon and upcoming na rin yung iOS 18. Pero so far guys, yung iOS 16 7.5 is still working and makakadownload ka pa rin ng mga apps nang walang problema. So siguro ngayon okay pa siya but next year, well abangan nyo dahil nga magkakaroon tayo ng iPhone 8 Plus in 2025. So no restyle dyan. Sa ngayon lang, sa taon na to okay na okay pa rin bumili ng iPhone 8 Plus kung yun lang naman yung pino problema nyo. Baka sabihin nyo na kapag bumili kayo ng iPhone 8 Plus hindi nyo na magagamit dahil nga hindi na makakadownload ng ibang apps. Well guys, hindi po yan totoo dahil at the moment ay wala pa namang problema si iPhone 8 Plus pagdating dyan. Now, let's talk about the battery of this phone. So, eto guys ay merong 2,691 mAh battery. Haba. Hindi na nila ginawang 3,000 para mas madali. Napaka complicated talaga ng milliamp hour ng mga Apple guys. So, di na tayo magtataka dyan. Nagsosupport din siya ng up to 15 watts gamit ang power delivery o di ka naman yung type C to lightning na charger. And para sa in guys, mabilis naman yung pag-charge dito kay iPhone 8 Plus. Around 1 hour and full ka na from 0 to 100%. Ngayon, bago tayo mag sa mga pros and cons, pag-usapan muna natin yung pinaka main reason kung bakit kayo bibili ng iPhone 8 Plus ngayong 2024, which is pang flex. Hindi, joke lang. Yung kay ng camera. Eto guys, ay merong 12MP main camera at saka 12MP telephoto. So, ano yung telephoto? Well, eto yung zoom na camera lens na iPhone 8 Plus. Hindi katulad ng mga bagong iPhone ngayon na yung mga telephoto nila is about 5 times zoom. Eto guys, ay 2 times zoom lamang po. So, take note of that. Baka ahala mo kapag bibili ka ng iPhone 8 Plus na merong telephoto, makakaabot ka na sa moon. What? Ha? Huh? Ha? Hindi po ganyan yung telephoto na phone na to. Ngayon, sa selfie camera naman, may gas -gas ba to? Ah, wala naman. So, eto guys, ay mayroong 7MP selfie camera. And so far, okay naman yung mga result talaga nitong iPhone 8 Plus. Like, kapag kayo mahilig mag-picture-picture, -picture, nako po, perfect na perfect na itong si iPhone 8 Plus. On par lang siya halos. Siguro mas maganda lang ng konti yung iPhone 10 Pero itong si iPhone 8 Plus guys, is okay na okay pa rin talaga pagdating sa mga photos and even pagdating sa kanyang video quality. Ngayon, as you can can see here sa aking mga nakuha ang mga photos dito. Maganda, napaka-natural. Saktong-sakto yung kanyang color reproduction. Napaka-balance ng kanyang saturation. And perfect na perfect na talaga siya pang point and shoot. Yung isa rin sa mga kagandahan ng mga iPhone guys is that pwede mo siyang i-edit after And mas gaganda pa siya. Hindi katulad ng mga ibang phones na mga Android, kapag in-edit mo na, papangit yung quality. Well, it depends actually. Merong mga Android phones na napakaganda talaga, like yung mga flagship talaga nila. Pero sa ganitong mga price, guys, like 6,000, 5,000, I doubt na merong mga Android phone ngayon na makakatalo dito kay iPhone 8 Plus when it comes to its photo quality. Well, siguro meron, like yung Pixel. Pero sa video hmm, dito talaga maghahari etong si iPhone 8 Plus. Kapag nabilo mo to sa napakamurang presyo guys, naku po, it's a win-win. Napaka no-brainer talaga na kapag kayo ay nagsisimula pa lang, tapos gagastos na kayo agad ng napakagandang camera, tapos hindi pala kayo makaka-upload. Eto guys, perfect na perfect na to, pang start-up sa mga nagbabalak mag-vlog. It can shoot up to 4K at 60fps, which is hindi na nagagawa ng mga Android phones ngayon at this price point. And 1080p at 30fps naman pagdating sa kanya selfie. So kapag gagamitin mo talaga to pang serious na type of video video guys, better shoot with a 4K at 60 FPS dito sa kanyang back camera. Mas sharp po to, mas maganda and overall mas appealing talaga to sa inyong mamata. Hindi ka dito sa selfie, maganda pa rin naman especially kapag nasa labas ka. Pero kapag kasi nasa control lighting guys, hindi mas maganda yung kanyang video quality dito sa kanyang selfie. Mas maganda talaga and mas sharp talaga overall kapag gagamitin mo yung kanyang back camera. So kapag kayo mag always use the back camera in that way mamamaximize ninyo and makukuha talaga ninyo yung pinaka sharp na video available sa inyong cellphone ngayon okay, dito naman tayo sa pros and cons so kapag bibili ka nito guys make sure lang na kumpleto po yung kanyang mga features well except na lang sa IP67 water and dust resistance dahil nga kapag second hand na to guys and malaki yung kanyang battery percentage well surely napalitan na yung kanyang battery and kapag papalitan yung kanyang battery syempre bubuksan sya so mawawala na po yung kanyang certification ng pagiging water and dust resistance. So, huwag nyo nang basain, huwag nyo nang ilubog sa tubig. Hindi na po pwede yan dito kay iPhone 8 Plus. Second, dapat merong fingerprint scanner. Dito guys sa kanyang home button, maraming nagbebenta ngayon na iPhone 8 Plus na hindi na gumagana yung kanyang fingerprint scanner. And it's a waste dahil nga kailangan talaga natin na merong fingerprint scanner. Siyempre, bakit ka pa magtatagal sa pagtatype ng code kung pwede niyo namang i-touch lang and unlock agad, di ba? siyempre mas magana talaga kapag kumpleto siya and meron siyang fingerprint. Third is you must check the cameras. Yes guys, maraming nagbebenta ngayon ng iPhone 8 Plus na hindi na gumagana yung camera. So, dapat nyo talagang i-check yan. Pumunta kayo sa camera niya and check nyo yung selfie, yung back camera, yung video. Check nyo talaga lahat yan bago kayo mumili ng iPhone 8 Plus. Fourth is kanyang display. So, I'm pretty sure guys na there's a big chance na napalitan na yung ma LCD ng mga bibilhin yung iPhone 8 Plus. Kaya naman, better check the true tone kung meron pa siyang true tone. So, and guys, eto ay supported na ng true tone. Kaya naman, check nyo na lang yan kapag bibili kayo ng iPhone 8 Plus. Well, okay lang naman siya actually. Kung maganda talaga yung display and walang true tone, okay okay lang yon para sa akin. And the last one would be the battery health. Kapag napalitan na yung kanyang battery guys, merong mga peke na nagbibigay ng battery health. And it's much better than the batteries na peke na tapos wala pang battery health. So make sure lang na kapag magpapalit kayo ng battery, dapat merong parang battery health na magpapakita kapag pumunta kayo sa kanyang battery option dito sa kanyang settings. Just like that. And yun yung mga advice na dapat nyong malaman kapag bibili kayo ng iPhone 8 Plus ngayong 2020 yung pros naman pagdating dito para sa guys is napakaganda pa rin talaga ng kanyang camera. Hindi talaga ito matatalo ng mga bagong Android ngayon sa presyong 10,000 pesos below. Especially sa video, naku po, okay na okay talaga itong si iPhone 8. Plus, one thing lang na hindi ko mararecommend dito guys is kapag mahilig kayo mag gaming talaga and palagi nyo talaga siyang ginagamit, well, madali lang pong madrain yung kanyang battery. Even yung original Japana pa na battery, madali lang talagang madrain. And also, madali po siyang uminit. So, hindi po ganun ka-enjoyable yung pagigaming dito ng matagal. So, yun lang. Advice ko lang sa inyo na kapag magigaming ka dito, maglaro lang kayo sa harap ng electric fan and so far, okay na okay naman yon para sa akin. Effective na effective talaga. So, ikalat nyo na ang balita maglaro kayo sa harap ng electric fan, and you're good to go. So I guess that's pretty much it for this video guys. I hope na nag-enjoy kayo and sa mga nagbabalak na bumili, I hope na natulungan ko kayo sa inyong mga desisyon and that's pretty much it. I'm JP and this is JTN TV. Don't forget to subscribe dahil nga marami pa tayong mga iPhone reviews ngayong 2024, next year 2025, and next year 2026. So yun na yun, I'm JP and this is JTN TV. Thank you for watching and God bless. Bye-bye!